lahat, mga kapitbahay ko. Stay at home lang tayo, di ba? Ayun po tayo. Magugas ng kamay. Stay at home, everyone. Keep safe po tayong lahat. Ayan po tayo, mga kapamilya. Ayan, stay at home. Salamat po sa governor, sa inabang na binigay niyo lahat. Ano naman kasi gawas? Stay at home tayo. Okay, isda, o, tamban, isda, kabaw, tamban. Salamat po. Ayan po tayo, di ba? For the first time and forever, kita gaano may kinabang. For the first time and forever, na namibugas. For the first time and forever, natagaan ang may kinabang. For the first time and forever, na namibugas. Salamat kayo! Mayor, salamat! Salamat, Mayor! Salamat, Mayor! Ginoo ko, Mayor! Mayor, salamat kay Mayor sa bugas, Mayor! Salamat, Mayor, kay ang tagulon ba yung kay walay pili, gitagaan ng tanan! Mayor, salamat, Mayor! Gomer, inan sabyo, salamat kaayo! Nakabugas sa Jun Mi! Mayor! Salamat, Mayor! Thank you, Mayor! Again. Sa duwa na. Ano na ba ang background? Okay, go. Go. Again, ready. Again. Again. Isa. Lahi ang sa barangay, lahi sa munisipyo. Sentral sa kapitan. Dili uy man dili lahi lagi sa barangay, lahi sa munisipyo na hinabang. So ihatag na ang hinabang gikan sa barangay bayot. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. Lah, mo rin bago? Daan man lagi. Daan. At sa panahon nila
na niyakap ka. At ako na bang ibigin pa? Ang inaasahan, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang manhiyadasal sa akin ka na lang, akin ka na lang. Manhihintay hanggang akin ka na. Ako naman ibigin pa. Ang inaasahan, makikiusap na lang. Akin ka na lang, giliw. Akin ka na lang. At magdiyadasal sa akin ka na lang. Ang hinahintay hanggang akin ka na. For the first time and forever, kita gaano may kinabang. For the first time and forever, na namibugas. For the first time and forever, na gaano may kinabang. For the first time and forever, na namibugas. Ay mo kay Frisan! Tanang tao gigutom pero wala may nareklamo. Kay tungod isabot ang gobyerno, daghan kay tao sa Pilipinas. Mang, enough na, Mang. Dahil gutom sila. Mang, enough na, Mang. Labuan Manghunong na mo, Mang B. Manghunong na mo, Mang Ba. Mang, daga na kay tao gatanaw sa ato ang Mang Ay. Mang, enough na mo sa inyong pag-away-away, Mang B. Mang, enough na mo, Mang Ba. Lain na kay tanaon, Mang Ay. Nag-away-away mo, Mang. Daga na kay tao gatanaw, Mang O. Hala na unsa man ni silang duwa, oy. Napigyan kayo. Kung na unsa man duwa ba yun? Gampanan. Mang, enough na mo, Mang Ba. Unong na mo, Mang Ba. Unong na kay Mang Unong na kay taon gatanaw, Mang Ay. Mang, enough na mo, Mang Ba. Hulong na mo, Mang B. Ulaw na kayo, Mang Ay. Daga na kay tao gatanaw, Mang U. Ulaw, Mang Uy. Ulaw na kayo, Mang. Ulaw na kayo, Mang Ay. Mang, enough na mo, Mang. Please, Mang. Mang, hulong na, Mang Ba. Bes. Hulong na, Bes. Hulong na mo, Bes ba. Uy, hulong. You know I always rock. First thing a girl did was a bop, and the whole damn cake and the cherry on top. Shook up the bottom, made a good girl pop. You ain't even here to party. Ken in the club tryna pipe a Barbie. I don't wanna go with the flow back then until I touch my toes. I don't wanna roll the boat. Wrist full of rocks and I hope I float. Big up yourself cause you know they don't. I chew cause they hope I show. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch. Kaya siya billing? Billing? Billing sa tubig o kuryente? O dili sa maningil? COVID-19 man! Stay at home man! Di gawas! Wala mo bayad! Wala mo gawas sa amua! Ato sa i-extend tingali ang pagpaningil sa tubig o kuryente tingali. Di sa ta maningil sa tubig kuryente bi. Stay at home man! Stay at home man, dili sa maningil kay wala mo gawa sa mua, wala mo mana diha. Dili sa maningil sa utang kay stay at home man. Wala mo magkuha, wala magkuha. So,
respeto sa ang kuan, ang quarantine, ang stay at home. Dili sa maningil-maningil. Di na maayo ang maningil. Dili sa maningil. Kay COVID-19 man, dili mi pwede mo gawas. Wala mo bayad diya paingon. Okay? Sige, bye-bye.